Okay guys, ngayon naman no guys, no, meron ditong isang printer no. I-share ko sa inyo kung paano i-share tong printer na to para lahat ng computer is makapag-print. Okay guys. Ito yung printer na to na pwedeng i-network. Kahit ano naman printer pwedeng i-network. Ito idadaan natin by using patch cord no. Okay guys, tuturo ko sa inyo para lahat ng mga computer dito magpiprint na lang sila. Yan ang gagawin natin mga lods. Okay, itong printer na to, tuturo ko sa inyo kung paano natin i-share to. Okay guys, dapat yung printer nyo merong ganitong network. Yan, ganitong network adapter. Yan. Okay guys, ano natin to guys. Okay lods, nandito na tayo ngayon sa printer na to, no? Itong printer na to is pwede rin itong Xerox, no lods? Okay. Dito may mga option dito lods. May menu, up, down, up, up, right, ay up, down, at saka up, up lang siya, at saka tapos may menu. May back. Okay, dito tayo, siyempre. Ipili natin lods yung ano, no, network. Ayan. Click natin yung menu. Tapos, down. Hanapin natin load yung network. Okay, network. Click mo, okay. Tapos, syempre, wired LAN tayo. Okay. Tapos, dito sa wired LAN, internet. I-auto mo lang yung loads. Ayan, click mo yung auto. Yan. Accepted na siya, mga loads. Tapos, syempre, hindi pa natin alam yung IP. Magbibigay ng IP yan. Click natin. IP address. Ayan yung IP address natin, lods. 192.168.1.30. Okay, lods. Naka-set na siya, lods. Okay na. Ngayon, pupunta na tayo ngayon sa PC. Sa PC na tayo, lods. Ayan na. Installan na natin yung PC ko ng printer. Okay, lods. Okay lods, nandito na tayo ngayon dito sa PC ko na. Ngayon kukonnect na tayo ngayon sa printer. Okay, ang gagawin nyo no, ganito lang lods. Punta kayo sa network. Ito, ulit-ulit muna natin no. Punta muna tayo Explorer lods. Ito, Explorer. Ito na Explorer natin no lods. Tapos sa Explorer, click yung network lods. Dito, makikita nyo na po yung printer. Ito po yung printer, no? View device natin siya. Hindi, properties na lang tayo. Ito na po yung IP address natin. 192.168.1.30. Okay, lods. Pag-click nyo yan, no? Ito tayo sa maintenance. Ito na siya. Ito yung mga okay, find device. Wala pa siya rito lods. List na lang sa report. Try natin mag-print. Use network configuration. Click natin ito na lods. Okay. Print ba siya? Ay, no paper. Ay, wala palang paper, lods. Sige. Pala hindi nag-print, walang papel. Ito, lods, may papel na. Yan na siya, nag-print siya, lods. Okay, hindi lumabas. Okay. Pangit ang printer natin, lods. May mga ganito duit. Bali na ano na natin siya, na share na siya. Lilinisin ko na lang to, konting clear lang to. Ito yung IP address to lods. 192.168.1.30. Okay lods, ay sa PC ko ito na yung network. Mag-a-add na tayo ngayon lods.
i-add na natin siya rito sa ating PC. Punta ka lang dito sa ating search, type nyo lang dyan yung printer, yan, printer Windows 10 to lods ha, printer and scanner. Okay, mamaya pupunta tayo sa Windows 7 lods. Ito, add printer. Ito yung bagong printer natin. Okay guys, ito yung bagong printer ko, Brother. Okay, i-click lang natin yan. Okay, add device. Okay, yan, connect ko na siya. Okay, yan na siya lads. Okay, meron na tayong printer na bago. It's unavailable, why? Bali, sige, hanapin ko muna yung software neto lads. Ba-downloadan natin ng software. Ito na siya eh. Kaya lang, hindi raw siya available. Patingin ko, kailangan lang update ng driver to lods. Okay, lods. Ngayon, hindi siya available. Okay, lods. Hindi available ang ating printer na malaki. Yung bagong printer natin, lods. Ang gagawin natin dyan is pupunta tayo sa network. I-click nyo lang to, right click nyo lang po, tapos properties mga lodi, tapos click nyo yung itong manufacturing nya. Yan, kaya yung series ito, ito na yung sa akin lods. Click nyo itong Brother Solution Center mga lodi. Yan, palakayin natin, palitin. Okay, click mo yan dito, i-download natin dito yung software nya. Okay, software, syempre Windows 10 tayo. Mamaya gagawin natin to sa Windows 7. Okay, okay lang natin yan lods, para i-download nyan. Ito na yung buong package na yung download natin mga lodi. Ito na. Okay. Download na natin yan. Agree. Okay. Ito na. Download natin. Download natin mga lodi. Tapos i-install natin yung driver niya at yung software niya. Okay lods, ito na-download na natin yung full version niya lods, install na natin siya. Hintayin lang natin yung mga lodi para meron na tayong printer na naka-network. Siyempre, pipiliin natin yung English. Hindi naman tayo Indonesia. Okay. English tayo. Yan. Eto. Okay, lads. Install natin pati yung driver. Network tayo. Network. Ayan. Next. Without changing firewall. Okay. Next. Ito siya lods, oh, kitang kita, oh, 192.168.1.10. Okay mga lods, next. Ito lang nahanap niya mga lodi. Okay mga lods, meron na tayong Brother. Okay,
Antayin lang natin yung mga lads, nag-install pa. Okay, yan na mga lads, malapit na matapos. Okay lads, tapos na siyang mag-install. Ay, hindi pa pala lads, meron pa. Next lang natin itong mga lads. Next. No? Okay. Okay, sige. Sample tayo mag-print mga lodi. Na natin kumahanap yung ano. Ito yung bago kong printer lodge. Nagpa-print ako lodge. Okay, nag-print siya lodge. Siya lodge. Okay, nag-print na lodge. Kailangan nakalagay dito print test. Ayan lodge, print test. Okay lodge, lumana siya. Problema ko na lang lodge, may mga ganito siyang parang tuldok-tuldok. Bali, i-clear ko na lang yan lodge. Okay lods, ngayon nandito tayo sa another PC. Ito yung Windows 7 lods. Okay, ito siya. Ayan lods, Windows 7 siya lods. Ayan. Kanina ang ginamitan natin is Windows 10. Yun yung PC ko. Okay. Kung natatandaan nyo po, yung driver na dinownload ko po, nandun siya sa downloader ko. Kinopya ko na rin at nilagay ko na siya dito sa PC na to. Ito siya. Ito yung lodge. Okay. Ngayon, mag-a-add natin yung printer dito na bago lodge. Okay. Pupunta ka lang dito sa start. Then, printer. Device and printer. Okay. Aha. Wala siya rito, diba lodge? Right click kayo rito. Right click. And, add printer. Okay. Then, click itong add network wireless. A-add natin yung bagong printer natin, mga lods. Ito yung bagong printer natin. DCP L2540DW. Okay. Next. Okay. Ngayon, syempre, hanapin niya na yung driver. DCP. Okay. Okay, wala siya rito lodge. Ngayon ang gagawin natin, have a disk tayo. Okay, click mo yung have a disk, tapos click mo yung browse. Okay, pupunta tayo ngayon desktop. Ito yung driver natin mga lodge. Okay, driver. Saan ba dito? Ito. Okay, 64-bit. Piliin natin yung English. Saan ang English dito? English. Open. Then, ito. Okay natin. Saan dito? DSP L200 DW ba yan? DCP L200. Ito nga, 200 DWD. Okay, ayan yan lods. Ayan yung hinahanap natin. Okay, wala na to. Okay. Next.
install, and then click install button. Hintayin lang natin yan mga lodi ha. Ayan. Okay. Do not share this printer. Okay, next natin. Pwede ka na mag-print test mga lods. Okay, finish na lang muna natin. Okay. Default. Ayan, naka-default siya mga lodi. Try natin mag-print test. Print test tayo mga lods. Printer properties. This one. Print test tayo mga lods ha. Okay. I-print natin print test kung gagana ba siya. Ayan. I-click na natin tong print test. Okay. Ito yung printer, mga lods. Ayan. Oho, naririnig niya mga lodi. May lalabas din na print. Yun, no? Nag-print. Okay, mga lods. Okay, ito na yung print test natin, mga lods. Okay, lods. Okay. Okay, mga lods. Paano, mga lods? Hanggang dito na lang ang video natin mga lods. Sana may natutunan kayo sa video ko mga lodi. Kung may mga tanong kayo mga lods, iwan lang kayo ng comment sa akin dyan sa section sa baba lods. Sige mga lods, hanggang sa muli.